Ini si Non. Tunyang, ang guwapa. Satu kanta ni mo yan? Ha? Tarot tatang bra. Otak masaya. Oh, kanta ka na. Otak masaya. Kita. Pagbudak kita. Onak benar. Tapi habis subitnya. Husin nabrani. Pais nak mentropika. Kami curah batnya. Pais nak mentropika. Mentropika. Pais nak mentropika. Mentropika. Pais nak mentropika. Why you saying like this? How are you? As you and dear lady. Oh. Magpapag mintoy kung grupos ko sa'yo. Itiyo kung sasan. Tabi yun, silent. Bigat po yun. At hopper ang world. Nabaitong tarma. Oceans of sky, my even math. Totoo bang pinagmas? Boy and feels no cute. Otak mas masaya. Mamunang kita ka. Ungas ng panakba. Pag-ibig pinya. Music never on you. Eyes ng tropiko. Kahit pa niyo. Sas na mantropiko. Mantropiko. Nang mantropiko. Sayas nang mantropiko. Why you stand like that? Are you dear lady? Ayaw mo lagi balik butang dia. Pag kami to'y kumagpos ko sa'yo. Samis na sanang ibig. Samis na sanang pansinin mo. Strong. Samis na sanang ibig. Pansinin mamas. Strong. Gusto ko naman malaman ano ba yung totohanan sa poet. I'm really good sa gift for you. Ayaw kong pumasa sa paniniwala. Epek asama ba? Kang puso ko'y mapahibya. Maiwan sa namin. Dapat tumimi. Kanyang tunay na Marsalmin, dapat gawin. Bakit ang puso'y natitig? Salamis na sinang ibig. Salamis na sinang ibig.